Good day Otosuke. Ang gawa natin ngayon is Toyota Revo na gasolina. So ito, ayaw umandar, engine won't start. Kasi meron nang gumalaw dito na mga mekaniko. May gumalaw na nito eh. So ang ginawa lang talaga dito is nagpalit sila ng oil seal nitong itong distributor kasi naglilik nga yung langis. So nagpalit lang sila ng oil seal, kaso pagbalik nila ayaw na umandar. Kahit anong mangyari, wala na, ayaw na umandar. Hindi na binalikan ng gumagawa ng mekaniko. So tayo, yun nga, basic diagnose muna tayo. Nagbunot tayo uli ng distributor. Binunot ko ulit, tiningnan ko yung timing kung tama. Mali yung timing. Ang timing niya is nasa number 4. Dati kasi yung rotor nakaturo sa number 4 nandito. So hindi talaga under yan. Yan. So ngayon, yan, linilinis lang natin yung spark plug nila. Yan. Tingnan mo, saan pa? Yan. Sige. Tingnan mo. Kaso babaon pa yan. Hindi nakalapat na yan. Dapat na yan? Dapat na? Dapat. O yan. Yan. Yan, try natin yan. Hindi na tayo sa timing na ito. Ayan. Setting na natin. Sa 9 o'clock natin tinapat. Timing. Parang duling na yung timing niya eh. Tapos kabit mo na rin lahat. Ito pa. Ayan. Tingnan natin saan siya masaya. Hindi na siya. Since magkakaroon ng spark. Saan kaya ito, no? Ito. Kabit mo na to. Para hindi yung bolt ng distributor yan. Ayan, naikabit na natin. Ngayon, tingnan natin kung aandar yung timing natin. Tingnan natin kung aandar na to. Uusok na. Start. Okay, one click. One click. Ano? Hindi, timing mo na maganda. Ayan, umandar na. Umandar na siya. Ano yun? Ayan, may power na. Hindi, yung minor na lang, minor. Sakto lang pala, 1,000 eh. Ba? Oo. Gitna lang, ano? Pwede mo palang babaan yan eh. Ayan, gitna. Ha? Patayin ko na ha. Ayun, umandar na. Ang timing niya is labo-labong timing. Kapaan na lang yan, kapaan. Galingan na lang Ayan, kumapa sa dilim. ayan ang kumapa. Magaling kumapa to. Ewan ko lang sa chicks kung magaling to kumapa. Sa dilim. Ayan, one click na lang siya. Ayan na yung final. Okay. Okay lang po Otosuke. Good job. Ayan yung mekaniko ko. Okay. Good day Otosuke.